Okay, hello guys. Since naboboard ako, ang gagawin ko ay gumawa ng compost pit from my kitchen scrap. Ito ang mga tira-tirang mga pagkain at mga ah, balat ng patatas, ng kiwi, at iba-iba pa. At siniseparate ko yung mga ganitong balat para i-recycle ko. Gawin kong compost pit. So, ang gagawin ko nito ay hihiwain ng hiwain ng i-chop ko yun before ko siya ilagay sa soil para madali siyang mag-recycle. This is my kitchen scrap for today. I-chop ko siya. Ng pinong-pino. I-chop ko ng pinong-pino. Actually, matagal ko na itong ginagawa last year since summer. Piniprepare ko yung may nagawa na ako nito, compost pit. Piniprepare ko siya for this coming replanting of my seeds, growing seeds. Yung similya, kamatis, tomato. Last year, ang natanim ko lang is tomato. Ngayon, nag-start na ako ng repolyo at may na patubo na akong repolyo seedlings. Meron na akong repolyo seedlings from my kitchen. So, yung nagawa kong compost pit last summer until autumn, ready na siya for this coming planting May or summer. Nandun kasi sa greenhouse or wax tubes ko nilagay. So, during winter, nakastock na siya doon. So, ito na lang, at least na-chop ko na siya ng konti. Mamaya, yung banana banana peel, ang i-chop ko may kahapon yung balat ng saging, pinakuluan ko. Tapos yung tubig, yung balat ng saging na napakuluan ko, yun ang didilig ko sa halaman, sa orchids ko
kasi meron din siyang, maganda din siya sa halaman, yung boiled balat ng saging. Transfer ko na dito. Ready na siya sa compost pit. Ilagay sa compost pit. Yan. Next, yung saging. Ito yung saging na pinakaluan ko kahapon. Ngayon, i-chop ko na siya. Ito. I-chop ko na lang. Hindi na ako gumagamit ng food processor kasi gastos lang yun sa kuryente. Ito. Wala naman ako ginagawa. Nasa bahay lang naman ako. Medyo bored si ate. Kaya naisipan kong gumawa ng mga video na ginagawa ko dito sa bahay. At least naman lang, mawawala yung pagka-bored ko. Noon ko pa sana to naisipan. Kaya lang, walang time. Ngayon, bigyan ko ng time while doing my household chores. I will do my own vlog para maging malibang naman ng konti si ate Chirbalu. So ito transfer ko na itong iba para hiwa ko naman yung iba. Next na naman. Magpa-vlog na lang ako sa ginagawa ko sa bahay kasi bored talaga si ating. Buti na lang during winter hindi masyadong depressed kasi depressed na. So para mabawasan yung pagka-depress ko, magpa-vlog ako. Whatever. Okay. Enough na to. Transfer ko na. Transfer ko na. Rock it. Nag-prepare din ako ng tea bags. Yung mga tira-tira naming tea bags, hindi ko tinatapon. Tinatabi ko lang. And then, coffee beans. Yan, imimix ko yan sa soil na tinatamnan ko. Last year yun ang ginagawa ko sa aking tomato. Nilagyan ko ng konting coffee beans yung soil para hindi siya lalanggamin o anong mga insect sa soil, hindi kumakapit doon. So ito ngayon ang nilagyan ko ng compost pit ko. Ayan.
Ngayon, ihalo ko naman ulit dito yung bago kong na-chop. Yun, banana. Maganda siya. Yes. Ito. Ihalo ko lang yan. Yan, i-mix ko lang. Piniprepare ko muna yung mga tataniman. Sa ngayon, hindi pa siya pwedeng, hindi pa kami magtanim sa labas kasi malamig pa sa gabi. Pwede ko lang ilabas yung mga tanim ko pag may araw. Tapos medyo hindi mo lang then ano ko naman siya, isilid ko naman siya pag gabi na kasi malamig pa talaga ngayon kahit May na, spring season. So at least ito pwede na po siya sa next. May na-prepare na ako, as I have said earlier, na compost pit. So instead of throwing my kitchen scrap, so I do it by compost. Mas healthy po yung pinakain namin kasi kami ang nag-iko. Basta spring na dito, magtatanim na talaga sila until summer, autumn. Kasi pag winter, hindi na tanim, hindi na pwede yung tanim sa labas. So, talaga. Pag wala ng snow, yung hanggang kakain sila. Ayan. Ito yung compost pit ko last year. Ayan. Nilagay ko na lang dito yung mga ugat na patay. Sinali ko na din. Ayan, prepare na ako for ito, ready na to for planting. Itong lupa na to ready na siya for planting. Ito yung pelargon ko na piniprepare. Nilagay ko siya dito sa may abo kasi mainit siya. Since hindi ko siya nilagay sa loob ng bahay, para naman at least na protection siya during sa evening na malamig. At least mainit naman yung may abo ash. Kaya okay lang naman. Dito siya nilagay. Preparation na siya for replanting. Tapos yung ito abo, nilagyan ko din ng abo yung compost pit ko, ash. Doon sa Tagalog yung abo, basta yun ash. Nilalagyan ko siya, tapos i-mix. Halo.
cat. Oh, my cat. Oh. Bad handler. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Bad handler, Mimi. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Oy, suckers day. My other cat. Bantar. Paus. Wak. Aswang of May. Tinatalian namin yung pusa namin. Kasi baka pumunta siya sa highway at masagasaan. Oh, my cat. Pait ng pusa ko nito. So, that's for my video today. Next time, mag-update na naman ako para sa pagplant na, pagtatanim ng see you next time.